Ayan, ano guys, good afternoon. Ngayon, nagbaba kami ng tangke ng Isuzu D-Max guys. Konti lang ang latak no. Kanina pagbukas namin ng filter, daming kalakalawang. Binaba na rin namin ng tangke para malinis na rin. Umiilaw kasi ang ano nito sa fuel filter. Palit na rin kami ng fuel filter. Ngayon binaba na namin tangke para sigurado. Bago na kasi yung dalawang fuel filter. Yun mga guys, thanks for watching. Follow pa mo.